Good morning guys! Welcome back sa ating channel. So it's me again, your Ate Ems. So sa episode natin ngayon, magluluto tayo ng Mickey gisado, chicken Mickey gisado. So yung ating chicken, papakuluan ko muna para sure yung luto. Lalagyan natin ng mga condiments yung ating papakuluang chicken para mas lalong malasa. Asin, ng paminta, bawang, tsaka medyo dinamihan ko na yung tubig kasi pwede natin gamitin mamaya yung stock nya. So habang pinapakuluan natin yan guys, prepare ko muna yung ating mga gagamiting ingredients. So, ayan na guys, yung ating mga ingredients na prepare ko na. So, meron tayo ditong cabbage. Ito yung ating Mickey noodles. Yung fresh na Mickey ito. Yung ating pangsahog na chicken. Meron din tayo ditong carrots. Ng oyster sauce. Seasoning granules at saka ng konting pepper, garlic, and onion. So, lutuin na natin guys, samahan nyo ako. So sa ating kawali, maglagay na tayo ng cooking oil. Gagamit din pala tayo ng cooking oil. So kadit na natin yung ating sibuyas. So kung napapansin nyo guys, madalas sinuuna kong nilalagay yung sibuyas. Kasi mas matagal siyang maluto kesa dito sa bawang. Yung bawang kasi madali siyang mag-brown, kaya inuuna ko itong sibuyas. Pero itong white na to matagal maluto. Lagay na rin natin yung ating bawang. Sahog na rin natin yung ating chicken para sabay siyang maprito. Pero actually napakuluan ko na ito ng konti. So para maprito pa siya. Pinakuluan ko lang siya ng bagya para hindi siya ganun ka fresh. Kapag
pag medyo na prito-prito na itong ating chicken, sahog na natin yung ibang ingredients. So, takpan muna natin guys. Balikan na lang natin mamaya. After ilang minuto. So, ayan guys. Medyo naprito na ang ating chicken. So, sahog na natin yung ating oyster sauce. Sabay na rin natin yung ating pepper at saka ng ating seasoning granules. Bango. So yung ating carrots. Na yung ating carrots. So, sahog na rin natin yung ating Mickey. Naparami itong ating Mickey. Mas gusto ko kasi itong maraming Mickey kesa madaming gulay. Kung napapansin nyo guys, hindi ako naglagay ng toyo, pero yung iba pwedeng lagyan. Kasi yung oyster sauce lang, magaganda na yung kulay. Tsaka at the same time, medyo maalat ito, kaya kailangan akong maglagay pa ng maalat yung oyster sauce at tsaka itong Mickey. Kaya kailangan pa akong maglagay ng toyo. Sahog na rin natin yung ating repolyo. Maglagay na tayo ng chicken. Pinagkuluan ng chicken ito kanina. So, kung gusto nyo guys ng medyo masabaw yung inyong Mickey, dagdagan nyo ng konting tubig. Pwede naman. Yan. So, ayan guys, luto na yung ating Mickey pansit gisado with chicken. Ready to serve.
A few moments later. So, ito na guys, yung ating finished product. Ang ating pancit Mickey gisado with chicken. Diba? Meron na tayong pang merienda. Meron na ding pang ulam. Simpleng luto, pero masarap. So, thank you guys for watching. Ingat and God bless.